Lahat tayo nag-uumpisa sa pagiging virgin, car virgin. Wala naman sa atin ang pinanganak na may hawak agad na manibela, di ba? Kaya kung baguhan ka, okay lang yan. At kung ngayon ka bibigyan ng pagkakataong magkaroon ng auto, swerte mo. Kasi marami ka ng pagpipilian ngayon at ilan sa mga yan ay perfect para sa mga newbies behind the wheel. I'm Stanley Chi presenting PhilCoach's list of 8 best cars for beginners. Bago tayo magsimula, like nyo muna tong video namin and subscribe to PhilCoach's YouTube channel. Click the bell icon para masampulan nyo ang aming latest updates. Basta tandaan nyo, PhilCoach is the #1 car portal in the Philippines. Kapag baguhan ka sa pagdadrive, saka mo na alalahanin yung forma at features. Priority dapat yung madaling dalhin kasi nangangapa ka pa. Hindi yung kung ano-ano kinakapa mo dyan. Easy! Importante rin syempre ang matipid para naman hindi ka matroma sa first car ownership experience mo. Best of all, huwag munang masyadong komplikado. Simplehan lang natin. Kahit basic ang sasakyan, kung matututo ka naman, go lang yan. Kung interesado pa kayong malaman ang full specs, updated pricing at maging latest news tungkol sa mga modelong babanggitin ko, lahat yan ay nasa PhilCoach Car Guide. Puntahan nyo lang yung link na nasa description sa baba. Unahin natin ang Suzuki Espresso. Priced at 523,000 pesos, parang kapeng gigising sa inyo kasi ang cute ng forma. Mataas ang ground clearance at riding position para madaling makita ang kalsada. Pero hindi mahirap pasukin ang loob. May 7-inch infotainment system pa. Pwedeng ka Bluetoothan ng smartphone mo. What? 1 liter ang displacement ng makina with 67 horsepower and 90 Nm of torque. Katandem ang 5-speed manual transmission. Kahit mumurahin, hindi ka mapapamura sa safety dahil standard ang anti-lock brakes, 3-point seatbelts at dual airbags. Next, ang Toyota Wigo starting at 568,000 pesos. Lovable din ang itsura nito kahit mukhang galit. Parang yung girlfriend mong nagtatampo sa'yo. Second facelift na ito, mukhang mas agresibo na. Kahit maliit, maluwag ang interior. Madaling abutin lahat ng controls. Kuripot din ito sa gasolina since 1 liter ang makina with 66 horsepower and 89 Nm of torque. Finger lang ang kailangan, turn on na. Easy! Push button engine start kasi. May choice ka kung 5-speed manual or 4-speed automatic ang transmission. Available ang reverse camera para iwas disgrasya kung aatras ka. At kung kukunin mo ang top of the line, TRD variant, may kasama pang dashcam. TRD. Third, ang Kia Picanto. May starting price na 590,000 pesos. Kahit Korean brand, mala-European ang datingan. High mount ang headlamps para mas maliwanag sa gabi, hindi pa madaling mapuruhan in case mabangga ka. Pag hawak mo pa lang ng manibela, may audio at Bluetooth controls na kasi importanteng hindi ka distracted sa pagmamaneho. Kung bitin ka sa space at marami kang bibit-bitin, foldable ang rear bench seat. Standard ang Bluetooth and USB sa head unit pero available din ang Apple CarPlay at Android Auto. Bukod sa 1 liter gasoline engine nito, may 67 horsepower and 95 Nm of torque. Meron ding 1.2 liter version good for 84 horsepower and 122 Nm of torque. 5-speed manual at 4-speed automatic din ang gearboxes na pagpipilian. Madaling imaniobra sa traffic dahil sa motor-driven power steering. Kapag ito ang pinili mo, magpikanton ka naman. Mula naman sa Honda, ang Brio starting at 601,000 pesos. Buti naman, mas pinaganda na ng Honda ang design ngayon. Sing pogi ko na tingnan. Mas pinasexy na rin ang puwet. Keyless ang entry in case makalimutan mo kung saan ka pumarada. Sa loob, sisyo ang cargo space dahil hanggang 710 liters ang kasya kapag tiniklop yung rear seats. Madali lang ang sound sa 7-inch touchscreen head unit. Kahit 1.2 liter ang makina nito, ay VTEC naman kaya sumisipa ng 90 horsepower and 110 Nm of torque. May 5-speed manual or CVT na available din. Kung makalimutan mong mag-lock ng pinto bago umandar, speed sensing na ang door locks ng Brio. May security alarm pa kung may magkamaling kumalikot ng auto mo nang walang paalam. Huwag kayong palilin lang dito sa susunod kasi hindi lang ito pambabae. Ito ay ang Hyundai Reyna. Hyundai kung normal kang tao, pero kung maarte ka, Hyundai. Nagsisimula sa 683,000 pesos.
Malaki ang greenhouse kaya reduce ang blind spots. Napaka-stylish din tingnan. Sa likod, malaki ang trunk space. Sa loob, easy to read ang dials sa instrument cluster. Basic nga lang ang sound system pero at least may maririnig ka bukod sa traffic. 1.4 liter ang makina, good for 95 horsepower and 132 Nm of torque. Mated to either a 5-speed manual or 4-speed automatic. Dahil steel rims ang gamit nito, no problem kahit mapadpad ka sa malulubak na kalsada. Standard rin ang dual front airbags at anti-lock brakes. 6 ang Chevrolet Spark starting at 694,888 pesos. Kayang makipagsabayan sa itsura, hindi halatang inexperience ang nasa manibela. Kung matapat ka sa medyo makipot na parking space, power folding ang side mirrors para hindi ka masagi. Pwede ring isama ang tropa sa loob with room for up to 5 people. May cargo space pa sa likod. Sisiw ang pag-stream ng sound sa Apple CarPlay at Android Auto ng 7-inch touchscreen nito. May ibubuga rin ng spark pagdating sa hatak. 1.4 liter ba naman ang makina with 98 horsepower and 128 Nm of torque, plus a choice of 5-speed manual or CVT. Bukod sa standard airbags at anti-lock brakes, may traction control, electronic stability control at hill start assist pa. 7th ang Mitsubishi Mirage with a base price of 704,000 pesos. Ito ang nagpauso ng patipiran pagdating sa konsumo. Ngayon, mas simplified na ang lineup with just 2 variants. At least, nandyan pa rin ang aerodynamic design para ka lang dumudula sa hangin. Kasya pa rin ang 5 occupants sa loob at electronic ang power steering para effortless ang kabig. Andyan pa rin ang 1.2 liter 3-cylinder Mivec gasoline engine, good for 77 horsepower and 100 Nm of torque, compatible with a 5-speed manual or CVT. Maliit man ang makina, sobrang gaan naman ang kaha. Speaking of kaha, gamit pa rin ng Mirage ang RISE o Rise Body or Reinforced Impact Safety Evolution. May crumple zones para protektado ang cabin. Samahan mo pa ng dual front airbags. Last ang Ford EcoSport starting at 920,000 pesos. Medyo mataas ang ground clearance para safe sa mga hukay at baha. Pero hindi naman OA ang dimensions. Rear-mounted ang spare tire, parang may buffer ka kahit papaano habang umaatras. May headlamp leveling feature din para hindi nakatingala ang ilaw kahit punuan ng sakay. Tilt and telescopic adjustable ang steering wheel kaya madaling humanap ng ideal driving position. 9 inches ang color touchscreen with USB ports pa for charging or media streaming. 1.5 ang makina ng EcoSport, kaya ang 123 horsepower and 150 Nm of torque, lalo na sa 5-speed manual transmission nito. May front and side airbags, anti-lock brakes with electronic brake force distribution, traction at stability control. At kung tatanga-tanga ka sa pagsuot ng seatbelt, kung malingat ka sa pagsuot ng seatbelt, may belt minder system na magpapaalala sa iyo para hindi ka pasaway sa manibela. There you have it, the PhilCoche list of 8 best cars for beginner drivers. This has been Stanley Chi, yung mas poging host ng PhilCoche na laging magpapasama sa inyo na maka 200,000 subscribers tayo ngayong taon. Kita-kits sa next video. Bye-bye! Thanks for watching. Don't forget to subscribe to PhilCoche, the country's #1 online car portal.